And can take a photo first. Then here. Nina. Oo. May interview. Ay, ang ganda. Ay, 200. Wala nga estudyante na dito. Ayun ang tam. Thank you. Ito ba yan? Ito ba yan? Hindi ako sure kung yan nga. Ito yung parang tower. Mukhang yun. Ayan yan.
Mm. Oo. Ibig sabihin malinis. Linis. Ang dami na. Ang dami nila ano. Gutom na. Something siguro to.